What is up mga bro? Ayan, paalis na tayo. 10:30 na ng gabi. At ito na nga, nandito tayo sa Mambugdos, Bacoor, going to Bicol. Alright, so may kasama kami, nakisabay, Raider 150 din yung katrabaho ko, pero hanggang Santo Tomas lang siya. Si John Ray, shoutout kay John Ray. So mamaya na lang pakalabas natin dito sa Mambug. Alright mga bro, eto, paliko na kami dito sa may Danghari. Alright, so ayan, ang daan namin dito sa San Pedro, sa Victoria Highway, tapos ng San Pedro, Laguna mga bro. Alright, so biyahe muna kami. Okay mga bro, ayan, nandito na kami sa San Pedro, dito sa crossing. Alright mga bro, Santa Rosa na tayo. Alright mga bro, ayan, dumaan muna kami dito sa Calamba, Laguna. May dinaanan kami, kinuha namin yung helmet. Ayan, so didiretso na kami. 12:15 na ng gabi, so let's go. Alright, let's go. Yung kasama natin, pinauna ko na kasi dyan lang naman yun sa Santo Tomas. Alright, let's go, let's go. Mga bro, pagas tayo dito. Ano na to eh, pagkakaalam ko San Pablo, Laguna to. Alright mga bro, ayan, full tank na tayo. Alright mga bro, okay, nasa Lucena na tayo. Alright mga bro, ayan, paalis na kami dito sa seaside ng Gumaka. Halos 2 oras kami dito nagpahinga. Nakatulog ako. Talagang sobrang antok ko, kaya itinulog ko muna. Okay lang kahit matagal kami nagpahinga, basta ayan, may tamang tulog. Sobrang antok ko kanina. Let's go, let's go. Alright, bakbak na naman. Bakbakin na natin to. Nakapagpahinga na ng maayos. Tinakpan na nila yung mga butas-butas na kalsada dito mga bro, kaya medyo safe na yung kalsada. Hindi na masyadong worry at hassle. Mga bro, ayan, nagpagas na ako dito sa Gumaka. 2 bars pa naman to, pero ayan,
Full tank na natin para ayan. 5:58 na pala ng umaga. Hanggang alas 6 na. Full tank, premium. Welcome Gumaka, Quezon. Nadan tayo sa matraffic na lugar. Pinili ko lang dumaan dito kaysa mag-diversion pa, kasi dito malapit lang. Pag nag-diversion, medyo mahaba-haba yung kalsada doon. Tapos yung gas ko baka hindi umabot, baka ubos na yung gas ko, nandun pa lang ko sa tuktok ng bundok. Kaya dito na ako dumaan. Alright mga bro, okay, nakalampas na kami ng Lopez, Quezon. Doon sa nadaanan namin, ang daming nadisgrasyang mga sasakyan, karamihan SUV at van, sunod-sunod dito sa may Lopez. Palawag na to mga bro. Alright, so bakbakin na natin to para maaga tayo maka-uwi. Yan, bakbakin mo par. Welcome to Calawag. Alright, what is up? Okay, nandito na tayo sa Tabugon. Ay, pagod. Grabing usok nitong isang sasakyan na to. Grabe oh. Puti yung usok. Innova. Sige, unahan nyo na. Ha? Sira na yan.
Grabe. Haba ng Quezon. Grabe. Ay. Anong ano na to kuya lugar? Ragay na. Tara mi. Boss, meron kayong brake hose sa likod? Brake hose? Wala. Nabasag yung brake hose ko, yung fittings. Sige. Ayan, shoutout kay Mary Antoinette Abuseo Nakila. Tama ba? Shoutout sa'yo. Nasiraan ako. Ayan mga bro, igagapang ko na lang to hanggang makauwi kami. Wala eh, sira talaga yung shock ko. Tapos ayun, doon ko na lang ayusin. Kasi kung papalitan ko ng brake hose, kung papalitan ko to, baka masira lang kasi matalbog pa rin yung swing arm, baka mabasag lang. Ayan, wala na tayong magagawa, nasira na eh. Nalubak ako eh. I'm really sorry. Nandito na kami sa Ragay, papasok na to ng sentro. Let's go me. Anong oras na ba? 9 na. Matagal-tagal pang biyahe to. Ayan, wala na akong preno sa likod, kaya ayan, dahan-dahan na lang. Let's go. Gapang.
hanggang sa makauwi. Singkwenta ng takbo natin para swabe lang. Palit na tayo ng bagong motor, yung malaki, para kayang-kaya yung malalaking lubak. Tsaka pwedeng makargahan ng mabibigat. Mi hindi na umiimik, galit na to, nainis na sa akin. Malapit na to mga bro, libman na tayo. Ayan, makakasurvive na si Raider. Oh. Touchdown Pasakaw. Alright, nandito na tayo sa sentro ng Pasakaw mga brother.